Pagsundo and Giling Bicol. All Manila girl. Sana all. Pika pika pika. Pika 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 pika. Umaga na. Asap na. Umaga na. Baliktad ata. It's arriving 5:53 a.m. in the morning. I'm just waiting. Dalawang bus na yung dumating eh. Ando sa may kabila yung isa. I love. Umaga na. Wala pa. Ano oras ba? 6:13 a.m. Pangatlong bus. Tagal mo baba ng tao. Wala natang bababa. Bawal ka chicken, di ba? Jollibee. Bili na naman kami. Saan to? Sa'yo. Flowers na. Nakapang kutsarang kinuha. Saan ka nakakita na alas 8 na, nakapantulog ka pa, nandito ka pa sa day? Diba? Saan ka nakakita nito? Saan ka nakakita na tao na nakapangtulog pero nasa daily ka na? Diba? Saan ka nakakita ng ganun? Napakalupit mo talaga. Panis. Tapos, may dala ka pang tubig. Ay, tayo dyan! Yung tubig na yan dyan, yung bubog yan.
Sana all. Sana all, Manila girl. Sana all. Next vlog. Nice. Thank you for watching.